Yan mga kabukid, dito tayo sa ano ni Vince Vlog TV. Galing magluto pala ito, oh. Ito muna ang lutuin natin, kabukid. Oh. Yan, Tawagin, lumpia. sarap talaga itong ano. Lumpia na tawag eh. Yan, oh. Yan, oh. Wala nang gamit-gamit ng ano. Pang tie-hop. Manual to. Manual. Yan, yan mga kabukid, wala na siyang gamit ng ano, para pang ano, parang tubo. Walang paypay. Para madali lang. Yan. So, ito yung negosyo. Dali lang to. Vince Vlog TV. May sideline pala ito. Ang galing, oh. Yan ang niluto niya, ha? Haha. Kunting sideline, kabukid. Ano? Hintayin natin. Iba, bili tayo. Ano to? Yung 5 pang- minutes to 3 minutes. Wala na to. Pas na to. Oh. Madali pala lutuin ito na, ano? Ito na gamitin natin. Ayan. Pinay pa yan, ha? Hindi kaya yung ano, manual. Ito manual pagkagawa. Hintayin natin maluto yung ano ni Vince Vlog TV. Yung ano niya. Lumpiang tawag eh. Yep. Lumpia, tawagin. Paborito ng misis ko ito. Ano? Kaya ano tayo? Ano tayo? Hintayin muna natin para bili tayo. Yan na, oh. Mabilis na ito maluto. Yan. Talagang makrinsi. Makransi yan. Yan, oh. Madami pang mga ano lutuin. Yan, oh. Vince Vlog TV. May sidlain na pala. Don't forget to subscribe, kabukid. Oh. Ayan, ito yung isa sa mga ano, tindero. Hintayin natin kunti yung ano niya, mga kabukid. Para maano na. Lumakransi. Malapit na yan. Malapit na. Puntahan natin yung ano. Wala, banda daw. Pasko. Hindi, kung normal kay... Wala pa lagi ulit ng kuhan lagi. Yung amplifier ba? Yan guys. Mga kabukid. Yan. Nandito tayo sa ano, restaurant ni Vince Vlog TV. Yung mga pinsan ko. Marami na kumain. Yan. Yung tindira, oh. Ito yung pare ko. Hindi malakas sa kanin ito. Yung hintay ko yung lumpia. Yung matapos. Ay. Vlog, kay bibili naman ako. Vlog ako konti. Sarap ng saging, oh. Yung pare ko, magaling din magluto ito. Pero mas magaling ito kumain. Yan, oh. Mahal ta, mahal. Oh, mahal daw, mahal. Yan, ito yung merkado. Yan. Hindi pa ito nagamit. Diyan pa sa ibaba yung ano. Ayan, oh. So, dito tayo sa tindahan ni Vince Vlog TV. Yung pinsan ko. Ay, kimpit ya. Yan, oh. Yan na. Wala pang naluto tayo na ano, lumpia. Malakas kumain ng ano, gano'n. Yeah. Hindi, malakas kumain ng kanin. Spaghetti, slide. Kunting bahog lang ba? Kunting bahog lang pare. Yan. Yan natin. Paliguan na ako ado. 30 lang. 30 lang. 30. Yan, naluto na. Yan, bili tayo. Balik 30 pesos. Yan. Okay. 30 ah. Balik 30 akin. 30. Eh, mahaw tayo, mahaw. Dami nang kumain, mga kabukid. 20 na daw. Ha? 20. Unong 20? Okay. Unong 20. Basta ko na ako ah. 30 lang. Ikaw lang ko.
Yan guys, sarap ang kain nila guys. Kain ako ngayon. Yan. Sarap ang kain nila guys oh. Lista lang naman. Kumbe, kiti mula na.